Hi guys! Good afternoon. So, nag-request po ang aking mahal na asawa. Namimiss na daw niya yung pancake na niluluto ko. So, ang ating mga ingredients po. Taran! Fresh milk. And then, baking powder. Baking powder. And ang ating harina. At syempre, sugar. Ayan. Sugar. So, gagawin po natin. Ito, may panukat po. 1 cup. 1 cup of flour. Ayan. Nagnililukoy tayo dito. Oops. Wait lang. Lagay po natin dito. 1 cup. So, ayan po. 1. 1 po siya. 1 and a half. 1 and a half cups po yung luluto natin. Ayan. So, ito po yung 1 half na ginamit natin. 1 half cup. Next is sugar. Ang sugar po natin ilalagay ay 1 half lang din. 1 half. 1 half of sugar. And then, baking powder. 1 tablespoon of baking powder. Ayan. So, ayan po. Baking powder. At syempre, lalagyan po natin ng 1 half cup of fresh milk. Fresh milk. Ito po yung iniinom namin tuwing gabi para kami makatulog ng mahimbing. So, 1 half cup. 1 half cup of fresh milk. One half. Okay. 1 half. So, lagay na muna natin sa fridge. And then, lagyan po natin ng charan! Egg! And then, haluin na po natin. Halo. Halo-halo. Pwede niyo pong lagyan ng konting asin kung gusto niyo. Ayan. Tinidor lang po yung ginagamit natin pang mix. Pero actually, may pang mix po kami yung mano-manong pang mix. Yung hindi kuryente. Kaso po, 2 eggs. 2 eggs pala po. Nakalimutan ko. Isa lang na ilagay ko. Sorry guys. And habang hinahalo po natin yan, isasalang na po natin yung kawali para uminit na. Ito po yung kawali. Kanina pa po hugas. Oops! Ano ba? Ba't ka kumalaw? Kikita ang aking katabaan. Ayan po. Nakakataba po ang lockdown. Promise. Nakakataba na, nakakaluki pa. Ayan po. Ito yung lasa neto.
Follow nyo pala ako guys sa aking YouTube channel, Jason Perez. So, pwede pong ipang-fry po natin dito yung butter. Kaso po, nasa rep eh. Sa medyo matigas pa. Ano na lang po ang gamitin natin? Canola oil. O, di po. Taray. So, haluin po ng haluin. Paikutin ng tinidor. Huwag lang sa pakipagrelasyon. Gamitin ang pagpapaikot. Baka tayo matulpo. Ayan. Kapag halong-halo na po siya, pwede na po nating isalang. Diba? Nilagyan ko po ng kunting water. Pagod po magpaikot. Hindi ako sanay magpaikot eh. Yan, para medyo po malambot paglagay sa kawali. Then, bubuhayin na po natin ang ating lutuan. Ito pala. Ayan po. Tcharan! So, ayan na po yung itsura ng ating mixtures. So, pinapainit na po natin yung kawali. Ready po natin yung, ito po yung gagamitin natin. So, yun yung kawali. Ito po yung oil natin. Canola oil. So, ayan po. Nilagyan po natin ng kunting oil. Parang marami lang po yan tingnan, pero kunti po yan. So, ayan. At dahil po mainit na po yung oil natin, nilagay na po natin yung mixtures. And then, takpan po natin. Ayan. At hintayin po natin na maluto. Pag nakita nyo na po na luto na yung ibabaw, syempre, baliktarin nyo na po. Yun lang. Bye! Please subscribe to my YouTube channel, Jason Perez. Thank you! So, ayan na guys yung nagawa natin. So, mas masarap po siya kapag kakainin ng mainit pa with margarine. It's up to you, or butter. At syempre, mas masarap yan kung meron yan, orange juice. Ayan po, kailangan po natin ng vitamin C. Bye! Thank you for watching!